Ba't ako natatawa? So let's start with, of course, after skincare and everything. Alright, so yun nga, after ng skincare ko, it's time for concealer muna. So I'm using this Born This Way multi-use sculpting concealer. Favorite ko to since 2007. Been using this for magto 3 years na. So sobrang konti lang. Kasi kakalat ko na siya sa buong area. So ginagamit ko yung ring finger ko para i-blend yung concealer. So pinapat-pat ko lang. Sabi nila, don't rub your under eyes kasi sobrang nipis niyan and sensitive. So be gentle with your finger. Sabi nila yung pinaka-perfect daw na pressure para sa under eye is itong ring kasi hindi masyadong madiin, hindi rin masyadong light. Tama lang yung pressure. Perfect lang for that under eye area. Okay, so after kong maganyan, mapat yung under eye area, itatry kong i-blend out yung concealer. So dito, pwede ko nang i-konti. Ginagamitan ko siya ng sponge para lang mas malinis and flawless yung concealer. The reason why hindi ko agad ginamitan ng sponge is because first, mas tipid siya kapag finger lang yung gagamitin. And then yung warmth ng finger ko, parang niluluto niya yung concealer sa skin ko. So mas nabiblend siya ng maayos. And then, may mga area lang na, ayan, sobra-sobra kailangan i-blend. Doon ko na ginagamitan ng sponge. So next area is this one. Pat. Sobrang tipid nitong concealer na to, no? Isipin mo isang ganun ko lang, hindi ako umulit ng dip. Parang pang buong na, face ko na. The key to good makeup is blending. So, don't forget to blend. Pero also, pag nag-blend ako, di ba pag sa under circle, parang lang, pat lang ako. Pero pagdating dito sa area na to, bine-blend ko siya downwards kasi yun yung direction ng hair ko, facial hair. Para lang maano yung pores, parang mas smoothen yung pores. Kasi pag ganyan-ganyan lang, may tendency na nagmumukhang malaki yung pores kasi hindi nako-cover lahat ng parts ng pores. Gets niyo ba? And then, for my chin area, which is my problematic area, dahil dito ko lagi nagkaka-pimples because of hormonal imbalance. Every time na kumakain ako ng sweets, actually hindi na kailangan na ito yung gamitin, pero nasanay lang ako na yung ring finger yung ginagamit. So, i-blend ko lang siya downwards. So, yun lang yung technique sa concealer. Dapat close sa skin tone nyo as much as possible para hindi mo na kailangan mag-foundation. So, as you can see, maraming areas sa skin ko na walang walang foundation or whatsoever. So, yung mga natira dito sa sponge ko, tinatry ko lang ilapat ng ganyan para lang mag-blend. So, dito talaga ako nagtatagal sa blending. So, walang ginamit na primer. Siguro mas okay kung may primer. Pero ayoko na kasi masyadong maraming patong sa face ko. So, okay na ako sa concealer agad. Next is, after concealer, kilay. Minsan, kapag nasa mood ako, siniset ko siya ng powder. But, on a normal day, I don't because gusto ko yung ganyang effect. Glass skin effect. Baga. First step sa kilay is brush yung kilay. And then, I'm using K palette. Ganyan siya, yung parang pen brush ba tawag dito. So, sa kilay ko, ang ginagawa ko is, hindi ko alam kung makikita nito, pero inuuna ko yung mga kalbo na area, which is dito. Remember, it doesn't have to be perfectly pantay as long as close sila sa isa't isa.
because your kilay are not twins, they're sisters. And then, para sa bushy look, bushy, gagamitan natin ng, ito yung secret ko. Oh my gosh. Okay. Sorry about that. So, ito yung magic glue ko. This eyelash glue. Na-try ko din dati Elmer's glue. Pero syempre, I don't recommend it. Ibabrush ko lang yung inner corner ng kilay ko. Brush up like that. I'm actually using a new glue. Dati, ginagamit yung sa Shiloh, yung 60 pesos. Ngayon, tinry kong gamitin tong sa Fashion 21 sa Watsons kung okay ba compare sa Shiloh. There you go! So nice. Tapos na tayo sa kilay. Tapos na tayo sa concealer. It's time for blush. Actually, isip ko kung mag-contour ako. Bronzer na lang. Sige. I don't know why, pero parang lately, hindi na uso yung contour. So, ang ginagamit ng mga tao pang define ng face is bronzer. Pero, bronzer and contour are different things, okay? Nagkataon lang na tong bronzer na to. Nagkataon lang na itong bronzer na to. I'm not sure kung tama ba yung term ko, pero medyo cool tone siya. Hindi siya ganun ka-warm. So, parang pwede siyang pang-contour. Pero bronzer talaga. I'm using this, the Balm Cosmetics Take Home the Bronze. So, pag nag-contour ako, inuuna ko yung double chin area. And I'm using, by the way, this parang blush brush. Fluffy brush. In medium size. And then, pagdating sa dito sa area na to, under cheek. Although, pag napansin nyo, parang meron akong natural contour. So, gagamitan ko na lang ng mas manipis na brush, yung angled brush na to. Para lang mas maliit lang yung area na malagyan ko. Kasi baka magmukha namang puro bronzer na yung buong face ko. So, sinusundan ko lang yung natural contour ko. And, doon ko ilalagay. Isang technique sa paglagay ng bronzer is butterfly effect. So, parang kang nag-drawing ng butterfly sa face mo. Isang ganyan, isang ganyan. So, isang ganyan, isang ganyan. And here, actually, hindi ako masyadong nagko-contour sa forehead ko. Kasi maliit na yung noo ko eh. Baka mawala. Sobra naman sa contour. Ginagawa ko lang to para lang ma-blend yung kulay ng buong face ko. Kasi minsan, masyadong define yung contour. Okay, so that's what I'm talking about. Next is blush on. So, meron akong dalawang favorite blush on. First is itong Tarte Amazonian Clay and itong peach tint ng K palette. So, ngayon gusto ko itong Tarte gamitin. So, I'm using this flat brush and then nilagay ko lang sa upper cheek ko. Not upper. Like sa pinaka-center ng cheek ko. Hindi ako nag-smile like that. Hindi ko nilalagay kapag nakasmiti ako kasi ang tendency, what if malalim yung ngiti mo. Tapos pag ngiti mo, huwag na-down, umabot dito. Kailan ko kung gets niyo yung mini-mini ko. Basta kinda like that. Wow, nakapalan ko. So, pantayin natin. Okay. So, that's it. And then, may napansin ako. Hindi ko nagugustuhan itong problematic area ko. So, lalagyan ko ng powder. Para lang hindi mag-reflect sa ilaw. Masyadong na-highlight ng cream. So, I'm using, ano bang brand itong powder ko? Yung BYS? Ay!
RCMA. RCMA na powder. Ito yung mga ginagamit na powder ng mga makeup artist na kilala ko. Okay naman siya, tipid. Kasi hindi talaga ako nagpa-powder. So, yan. So, kung napansin nyo, hindi ko nilagyan ng powder yung buong face ko. Nilid ko yung nose ko at saka yung the other area. Kasi ayaw ko yung sobrang matte. And usually, nag-highlighter ako. Nakalimutan kong gamitin yung benefit ko. So, mag-highlighter na lang ako ng powder. Gagamitin ko tong Fenty Beauty na mini din. Actually, parang maitim to sa skin ko pero sayang. Kaya gamitin natin. And then sa cheeks, ano ba itong ginagawa? Parang gito yung mga nakita kong vlogger eh. Okay, that's really a lot. Poop, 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 poop. Okay, so pwede rin lagyan yung Cupid's bow. Bagay ito sa mga morena. Morena ako dati nung mahilig ako mag-beach. So ngayon pumuti na ako. So medyo hindi na siya ganun kabagay. Pero ginagamit ko pa rin. Blend ko lang. Oh, I love makeup. For the lipstick, I'll be using this. This is my favorite right now. This Catrice Cosmetics Dewy Full Lips. Ayan siya. Sobrang mura ko lang ito nabili. I forgot. Parang $4 SG dollars. So, parang mga 100 plus lang. This is nude. Oh my gosh, hindi ko na to everyday makeup look. Parang nasobrahan na to. I'm sorry about that. I changed my mind. Ganito kasi ako pag... Oh my gosh. Parang may lumabas na sa phone. Ganito kasi ako kapag ayan pag may makeup sa harapan ko and marami akong time mag-ayos. Kung ano yung naisip ko, nilalagay ko ang ending. Ang dami ko ng kaganapan sa face. Next time na lang yung no makeup look or yung everyday makeup look ko. So, ito yung makeup. I don't know. Isipan ko kung anong tawag sa makeup na to. So, yan. So, this is my I don't know. Actually, kung napansin nyo, hindi pala ako nag-mascara kasi maybe I should do it. Kasi since November, hindi ako nagmamaskara kasi nagpa-perm ako ng pilik mata. And ang sabi sa akin, huwag daw mag-curl ng lashes. Pinapagawa ko yung sa akin sa Beliza Aesthetics. Parang magandang mag-falsies, pero too much na. Huwag na lang. This is a little weird. This is my first time ulit na mag-mascara after 2 months. And yung lashes ko hindi pantay. Kasi yung iba naka-perm pa, yung iba straight na. Okay. I think happy na ako dyan.